May natitipuhan ka na ngayon? Ay, nagkalagan mo na damag yun. Tanong nga eh. Ikaw may asawa ka ng tao. Di talaga the best para kanya ni Kuan ni Anjay. Wait lang, may tatanong pa ako kay Andres. Andres, ano naman masasabi mo sa mga dati mong naging babae? Yung mga Hello mga guys! Ngayong araw na to, samahan nyo kami. Interviewin natin sila Bakan Andres. Naalala nyo mga nakaarang araw, kami ang mga in-interview nila. Ngayon sila naman. Tatalakayin natin ang isang buhay ng Baak at Andres. Ayun. Ano pang ginagawa natin mga pangit? Tara na! Tara na! Tara! Samahan nyo kami guys! Hop, andito lang pala mga kaibigan ng ating mga idolo, si Baak at Andres. Umpisan mo na. Umpisan mo na magtanong, Franz. Siyempre, lagyan din natin ng intro. Ano ba tatanong nyo? Bilang nasa social media, Andres, anong pakiramdam ng maraming basher? Ako, hindi lang pangbabasaan, panlalain. Sabi na akong pangit. Ikaw, ako, hindi ko na lang minapansin, pero masakit. Gano'n ka sa Ilan ba yung ikaw. Ilan ba ng babas? Mga nasa 100 siguro. Marami rin ako nakikita eh, siyempre nababasa. 100. Ilan ba followers natin, Baka Andres? Nasa 1.1. GNG TV. Nasa 2.4 million na. Marami din. May sandan din. Oo. Di ba, Boss Bart? Katulad ko, ang dami kong basher. Sabi nila, maitim ako eh. Talagang maitim na talaga ako. Yun na akong babasirin pa eh. Talagang totoo naman eh. Inaamin ko naman sa sarili ko. Oo. Real talk, hindi na ba siya? Nawala na yung tanong natin. Yung tanong namin, sagutin mo na. Pakiulit. Ano daw yung pakiramdam na may basher? Basher? Oo. Nasa 100 basher? Oo. Hindi basher tawag doon. Ano garod? Inggit yon. Ano garod masasabi Kasi mo? pag basher, nasasabihin ko sa iyo, ay papaliwanag ko sa iyo. Paliwanag mo. Kapag basher, dapat yan, madami. Milyon yan. Kapag milyon yung nagbabasa sa'yo, ibig sabihin nun, sikat ka na. Ganun yun. Pero pag mga 100, konti lang, tapos ang laki ng followers mo, manggitero lang yun. Ganun lang yun. Ganun ka simple. Ano garod masasabi mo sa mga ingkitero? Wala, pabayaan mo lang. Kasi pag pinansin mo yan, lalaki yung ulo. Pati baba. Tama. Oh, ikaw naman, Boss Bart. Anong Si Bak tatanong naman mo? yung interview natin. Oo. Sige. Ngayon, sikat na siya. Ikaw may asawa ka ng tao. Oo, wala pa. Tatanungin kita ngayon. Ang dami na nagkakagusto sa'yo eh. Sa social media eh. Oh. Ang tanong. Magandang katanungan yun. Hindi mo na mapapalitan yung tanong mo. Hayaan muna nating mag-isip yung mga viewers. Tama nga naman, Tama naman. Oh. Ano nyo? Yung mga nalig sa kanya, Oo. may natipuhan ba? Oo. Ganun na lang. Oo. Sa ngayon, may natitipuhan ka na ngayon. Hindi maiwasan yun eh. Hindi makapagsalita si Idol Baak. Ay, nagkalagan mo na damag yun. Tanong nga eh. Sino ti kaya? Crush ko kanya dahil di nga nalingkan niya. Amamin mo, nagadumay nga may. Pero di pinaka bet ko ti style na ni Kwa. Oh, ala di na excited din ako na eh. Teka. Sino tinakaw ka? Madi mabalin, taubing kami kami. Di talaga the best para kanya ni Kwa ni Anjay. Lapin ka sa ating ubing. Ganapay. Ikaw naman, Franz, ano naman yung tatanong mo kay Kuya Baak? Bilang isang Baak, siyempre, binata, walang iniisip. Gaano kahirap ang malasing araw-araw.
Okay. Ayos, tatay damag. Gaano kahirap malasing araw-araw, adi ti damag mo ya. Para sa akin, parang normal na kasi araw-araw ay gabi-gabi kong ginagawa. Lumalpasak uminom, maturugain, tapos bigat trabaho man. Ay pinag-ininom mo at dapat nga ta nananalaytay ta kaibuturam ang iyong tindig at tibay ng lakas sa iyong kaloob-looban. Punay nga damag adi. Ang lalim ng tanong mo, Usman. Siyempre, oo. Siyempre, ore, mamatiga kay dalatapay lang mitidar ka. No-steal ako na ano pa na Jeanine. Yun. Si Andres naman ang tatanungin natin. Total. Di ka pinagtamang kanya na. Sige pa yung Mamaya na. labsa-labsa mo eh. Andres, Oh. gaano kahirap maging Andres sa bahay ninyo? Di balay? Oo. Lala ka lang. Paano madali? Kasara may ito mamamin, tama di ka mabandog. Kasi napambaman mo itong tibandog, mabandog ka nga talaga. Ngam nung naragsak ka dyan, may dam, madi ka mabandog, promises. Sabay so ata. Oh, tamag ka. Pagkat-kat na ito, hindi rin sumata. Ikaw naman magtanong. Puro malata siya ako. Yun naman ang Bariberto. Ikaw naman yung nakawak ng mic, ikaw naman yung tatanungin namin. Kaya ka raw, kumusta naman yung buhay-buhay natin sa pag-aaral? Ayos naman, siyempre pinagbubutihan ko yung pag-aaral ko para makamit ko yung mga pangarap ko. Minsan, sa buhay mo, yung mga nakakasama mo sa araw-araw, nabibigyan ka ba nila ng ligaya at kaligayahan? Anong tanong naman yung Nag-aaral ka eh. Bata pa kasi ako eh. Huwag ako yung tanungin mo, tayo yung nag-interview, tapos ako yung tatanungin mo. Hindi ka naman nagtatanong. Nagtanong ako. Tanungin mo sila, ah. Oo, ikaw muna magtanong. Okay. Kung magtatanong ngayon, kumusta naman yung sa pagbablog ngayon, kumusta naman yung kitahan sa Back Andres? Kumpara noon, malaki. Pero ngayon, maliit. Langanin na rin. Sa totoo lang, pag hindi na talaga kinaya, baka mag-iiba na ako ng karir sa buhay. Ako din, same. Kasi yung dami ko ng utang. Ako tinuladan Oo, sige. Siyempre, pay sumay mag-ana, talaga ako. Dati talaga, takal tikita. Makatultulong kami pa, makikita yung might. Dumay tayo kami pa nga tumultulong sa Bela, Pangasinan, mamin ta. Ngam tataawa nga talaga eh. Asano nga kami damay tulong na nagaduutang. Labay. Nabay. Narinig nyo naman mga minamahal naming umaantabay sa mga video po nila, kasi nga po nagkaroon po ng problema, talagang totoo po na nagkaroon po ng mahinang kitaan na po ngayon, kaya pinapaliwanag po nila na talagang nararamdaman at ang sakit po rin sa kaloob-looban eh. Yung mga nahingi po ng tulong, pasensya na po kayo kasi nga Baka tumingin ka raw sa camera. wala po silang may bibigay po eh. Intindihin nyo naman yung kalagayan po nila at kalagayan po namin. Bakit sa akin nakatapat yung mic, ikaw yung nagsasalita? Kaya nga eh, anong masasabi nyo ngayon sa mga followers po natin na humingi ng tulong na Hindi na pagbibigyan. hindi na pagbibigyan? Malaking kanyan, malaking. Pasensya na po sa mga humihingi ng tulong kung hindi po namin natutugunan kasi po talagang wala po, mahina po talaga ang kita. Kung alam nyo lang po, nagkakanda utang-utang na rin po kami. Ayan. Baka ikaw gusto mo rin umutang. Extra income. Kaya nga eh. Bakit kaya? Naghahanap din po kami ng ibang sideline. Kung alam nyo lang, hindi lang po yung pagbibideo ang ginagawa namin ngayon. Ayan. Kaya po, yung mga naghahanap po sa mga wala, may trabaho po mga ngayon, nagsa-sideline po. Tama. Katulad ko po, nagpapaaral po ako
Sa katunayan po, sa susunod na taon, magiging first year college na siya. Kasi nga po, nagkaroon po yung sa GNG TV, nagkaroon din po ng mahinang kitaan. Kaya mga followers, pasensya na po kayo sa mga nagchat-chat sa akin na humingi kayo ng tulong. Wala po talaga akong mabibigay. Kayo po yung magbibigay sa amin kasi Christmas naman po, di po ba? Oh, share your blessing. Oh, di po ba? Oh. Ikaw, masasabi mo ngayon. Anong masasabi mo, Franz? Parang parang baliktad ng sitwasyon. Ikaw na humihingi ng tulong ha. Hindi. Oh, ilabas mo na. Siyempre ako din, marami ding nagchat-chat sa akin, humihingi ng pambigas, panggatas ng mga anak nila. Sige lang. Pero pasensya na, kami din ay kapos din. May nag-aaral din po kaming mga anak. Kailangan din na po namin ng pang-araw-araw. Kaya wala po kami maibibigay sa ngayon. Hindi masamang tumulong pag meron. Yun po ang totoo, mga kaibigan. Bentong naman, paino. Ayun. Masasabi ko naman guys sa mga solid supporter natin, solid supporter namin dyan sa Back 2.0 Back Andres 2.0, yung mga solid supporter, nagpapasalamat po kami sa inyo dahil nananatili pa rin kayo sa pagsuporta sa amin. Sana guys, bumalik na yung kita ng Facebook ngayon para marami pa kaming matulungan na tao ngayon. Oh, yan sa mga basher mo, ano sabihin mo? Sa mga basher, Dami ka ding basher katulad ko eh. kaya may mga basher ko, hindi naman sila Ginaya, nakakatulong. tinulad mo lang. Ibagam, Tiri nam, ibagam, real talk tayo eh. sa mga basher ko, ano bang mapapala ninyo sa pagbabash sa akin? Magkakapera ba kayo Ay, dyan? marang nga talaga. Basta, real talk. Magkakapera ba kayo sa pagbabash sa akin? Di ba hindi naman yon? Kung magbabash kayo, siguraduhin nyo din na malinis din yung kalooban ninyo. Yun. Yun lang po yung masasabi ko sa mga basher ko. Terorahin mo ganyan, may war mo. Yung mga basher ni Bentong. Nagkapera pa si Bentong. Real talk ka Oo, talaga. anong kita niya? Oh, yan. Oo. Tumaas po ang engagement. O, di ba? Kaya kung gusto niyo mangbas, sige mangbas lang. Bash lang po kayo para magkapera kami. Ano mo rin tayo? Bye-bye so mate, inwar na natin sakit na kam na idol. Siyempre, nagkadumala basher na. So kayo kami nga basher, apay niya ti mapampanulong nyo, apay kasta kayo. Para kanyak, ang aming basher, agyaman kami milata gamin. Nagkadumakit kita may since nagrugi kami ti pagbablog. Basher kan eh, nagkom-comment ka dati eh. Ngamin ka natata. Ata kamay lang. Agbay po yan kalata. Agyaman kami. Oray ibabas na kami. Bibayaan na kami lata. Kaya thank you lata. Thank you kalata. Thank you sa mga basher namin dyan yon. Thank you Ano masasabi mo sa yung basher? Basher? May mga basher din naman po ako, mga 10. Ganun. Dapat nang iba nagalasak ka no, nagpangitan. Hindi mo iwasan nata? Sige, in stock ko. Nagalanganin mo nga ron. Wala talaga. Wala. Iwarga. Ito kayo. Pero okay lang mit kanya nga dyan. Amamin mit nga tawag. Sa balit pinakita natin. Pada na nga tao. Kasi lang ini Bentong. Nagalas ko na damay lang kit. Pogi amit sa ato ti personal. Ayan. Uri siya boy. Pinagkata Abay. ko lang kas jay. Nagkalasak kinita yung profile na ugi sa bana kas laking mo tinong. Nagturo nag iba kanya kas jay ko. Sabi nga nila wala daw pogi sa atin sa GNG. Gaga nga. Awan nga may talaga kasakti tao na uyaw. Mana kami lang sa'yo. Mana lang din naman tayo sa kanya. Buwan yun, tapos naging pagka GNG TV, nagkakaras ka no, tinalaki GNG TV. Nakapgwapo pa taktik niya. Surahan niya. Bagay takti na nag-uwis na eh. Adi nag-coming awan. Flap. Masaya tayo lang tao. Oo. Tayo, nagpasalamat tayo. Agyaman tayo latag, basher tayo. Wait lang, may tatanong pa ako kay Andres. Andres, ano naman masasabi mo sa mga dati mong naging babae?
Yung mga Bago ka naging Andres. Oh, bago ka naging Andres, anong masasabi? bago may katato yung matiplakak. Okay sa mo, madimbaga lalaking ka talaga. Tabyugin ka. Shout out kini tatay nga Gorianta lang. Ano na magag. Ay, pasalamat tayo din natin tugan. Pasalamat tayo din. Maraming salamat po sa mga solid followers namin. Madi na kami bate since nagrugi kami ti pagbablog. Agyamang kami. Agujay mo na basher may. Thank you. Oray babas na kami. Kasanang magsawang magbas. Tuloy-tuloy mo lang atam. Awang magbawal kanya may. Basta iwarmi mo lang hinaing may. Yeah. Kasaka sila ang sinsinubalitan tayo lang. God bless kanyam. Sapay lang ko matagsimba ka ginanayon. Maraming salamat din po sa bayan po ng Victoria, lalawigan po ng Tarlac. Sana po suportahan po natin yung Back Andres kasi nga po lalong-lalo na dito po sa lugar po namin, dito po sa Barangay Canarem, wala man po kayong suporta. Oh, totoo naman eh. Sinasabi nyong magpaliga ng Gingy, nagpaliga noon eh. Kaya ngayon, nasaan yung suporta ninyo? Mga kabarangay, shout out po. Wag po kayong magagalit sa amin. I love you so much po and God bless to all. Ay dami kami nag-comment nga kwa ay kanarom kano ka barangay tatakaw kung dugyot. No sino ka man nagpakita ka pakasti ka. No sino na dugdugyot kanya tayo. Dugyot ka na mami nga kwa. Pasalamat ka ang picture mo talaga ikwak ko maja, i-screenshot ko ta iwaras ko kuma. Salamat ka, matama di may flex dinagan mo. Oy. Sigurado at aduman basher mo. Baga nakiti agtatawa ka no ti barangay ka ron tapos dugyot pa. Pasalamat ka pa iso diyan ini-screenshot. Okay sa. Tapos ay dapat isa agiji babakit nga kwa agiji babakit tayo ibaga lang kanya yung kwa madi ko na seryoso na una agad yung content mi madam, madi ko yung una yung makaungat. Kami na dyan, content lang, for videos lang, for entertainment lang, agparparagsak kami lang. Kami baka da mangyari kanya yung may blood kayo, basol mi pay. Madi ko na seryoso, aji lang. Seryoso na lang Maraming salamat sa inyo guys. Yun, and Merry Christmas and Happy New Year. Shout out po. Luzon, Visayas. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.